What's up mga kalakwatsa? Good morning sa ating lahat. Isang maulang umaga sa atin. So ngayon walang pasok. So kasama natin si Maestro Lakwat. Mali pa si Marlak Moto. So na-reach niya yan na yung kanyang 4,000 watch hours. So congratulations. Congratulations. Parang pressure ako din sa fireworks. Di ko alam kung paano lalagyan yun. No? So congratulations kay Marlak Moto. So subscribers na lang ang kanyang hinahabol para monetize yung kanyang account, no? So support natin. So si Bichesa umalis saglit. Oo. Nag-antay lang tayo na ibang kasama. Hindi na daw. Hindi na si Bichesa. Ayun na. Ayun si Bichesa. Kasama si Kuya. Okay, pupunta na daw kami sa barge, no? So sasakay namin itong mga motor namin sa malaking bangka, no? Kasi pupunta tayo ngayon sa Santiago Island dito sa Bolinao, no? Okay, so mga kalakwatsa, dito na tayo sa pantalan ng dito sa Bolinao, no? So sasakay tayo sa barge. Ayun, yung malaking malaking parang ay barge ba yan? Basta ganyan, barge ang tawag nila eh. Para may sakay natin yung mga motor natin. So sila yung makasama natin, si Marlak, si Bichesa, si Tutul. Bagong new member si Draghi do, no? So hindi ka naman matagal ka na eh. Tapos si kay Robert, no? So abang muna tayo ng turn natin kasi sa feeling ko sa susunod daw tayo na barge na isasakay kasi mukhang puno na yung barge mga kalakwatsa. So first time ko rin sumakay ng barge. Hindi ko rin alam yung pakiramdam. So tignan natin mamaya mga kalakwatsa. So welcome sa atin dito sa Bolinao. So ayun, wala pa rin mga kalakwatsa. So ayun habang nag-aantay tayo ng barge. So doon tayo pupunta. Doon. Diyan sa island na yan. Diyan tayo tatawid mga kalakwatsa. So abang-abang muna tayo. Medyo since malapit lang yan, mamaya-maya konti andyan na rin tayo. Bakit may intro na kayo? Bakit intro na ako? Bakit pag vlog, nahiya ka pero pag hindi vlog wala kang hiya? Kasi ganyan talaga yung kasi lalabas ngayon sa YouTube ka. Dapat pinapasikat nga natin yung YouTube mo eh. Subscribe kayo. Subscribe po kayo kay Bichesa kasi isa pa lang yung video niya. Isa lang yung matinong video. Worth naman yun, di ba? Ilan na ba watch hours? Nasa 70.6 hours na ako. Talaga? Siguro hindi ka nag-watch hours na ka rin? Hindi po. Once this isang araw lang. Kasi daming gagawin, daming ginagawa po sa school kaya hindi ako masyado nag-watch hour. Sikat na diba? Pwede. Sir, may sticker kayo? Wala eh. Parating na pa yung sticker namin. Parating na yung sticker namin. Bigyan namin kayo ha. Inabangan tayo doon. Medyo nabukbuk tayo. Batangas. Pasok sa live selling. Nagpa? Nagpasok sa So, Ma'am Maylin, ibig sabihin, binudol niya yung yung live mo. No? Kumbaga, gate crasher ka dun Larong set lang. So, pumunta ka, parang maganda yun, no? Pumunta ka sa mga nagla-live, tapos, mag-send ka ng link doon, tapos magpapasubscribe ka. Pwede, gagawin mo nga yun. No? So, please subscribe, no? Pamain po, and please subscribe. Interviewin natin yung mga bata, mga kalakwatsa. Ading, malalim? Malalim dyan? Gano'ng kalalim dyan? Lagpas nyo? Kaway ka. Makikita ka sa YouTube. Kaway ka, anong pangalan mo? Kevin po. Kevin pangalan mo. Ikaw? Ay, siya si Kevin. Ikaw? Jibon? Malalim dyan? Tama ba? Sa'yo may malalim. So, ayan mga kalakwatsa. Pabalik na yung barge, no? Galing dun sa island na yon, sa Santiago Island. Ayan. So, sasakay na tayo mga kalakwatsa. Bye! Taga dito ka po?
Taga dito ka po? Taga dito ka po? Ah, yes. Sir, magtatanong lang po sana kung magkano po ang pamasahe sa barge. Ang pamasahe po ay nakadepende po sa size ng katawan at saka sa sasakyan. Eh di sir, mahal po pag kayo sumakay. Kung ako sumakay, libre kasi ako may-ari. Lahat ng mga May-ari. nakikita nyo dito. Wow. So lahat po ng mga yan, kayo po may-ari. Yes, pati sa mga gwapong lalaki. Pero yung mga pangit. Ay, hindi po yung diskriminasyon. Ano po? Kasi po ganyan po talaga kapag pagmamayari mo ang mga malalaking bangka dito, dapat ang mga hawak mo rin mga lalaki, mga gwapo. So, ibig Kasi- sabihin po yung mga pahinanti, kumbaga yung mga pahinanti dyan, mga ano, kasama dyan, operator mo dyan is mga gwapo talaga, artista. Yes, kasi para kapag pupunta kami sa laot ng isda, talagang yung mga isda ilalapit sa amin. Tatalo na mismo yung isda sa bangka namin. Ay, kumbaga, galing mo pala dyan ah. Malakas maka-attract, no? Yes, malakas Wow. yung charisma nila sa mga isda. Magandang Kapag idea yan, pangit sir. Kasi, ang mga nakukuha ng isda, bisugo, yung mga mahaba yung muso, ganun. Ayan, nandito na yung isang sasakyan. Ayan, ano, sa inyo po pala no? Yes. Ang laki po, no? So, ayun mga kalakwatsa, parating na. Padaong na yung ating sasakyan na barge, no? So, first time natin sasakay ng barge, mga kalakwatsa. Talbog yung gulong. Gumagalaw yung ano. Yung truck mo na mauna. Kinaya yung bigat. Paano kaya ito? Kailangan ko bumelo. So ayun mga kalakwatsa, in-adjust nila kasi hindi makapasok yung malaking truck na yan. So parang masyado mababa, no? So sumadsad kanina yung petan ng truck doon. Kaya na ba? Kaya na ba? Okay na mga kalakwatsa. Dito tayo. Okay, so kayo mga kalakwatsa, dito na tayo sa loob ng barge, no? So kakakapa lang natin. Medyo nakakaba yung feeling, no? So yung mga kasama natin, mga kalakwatsa, na sila sa kabila. Ayun sila. So, ayun, pasa tayo. Bound to Santiago Island tayo mga kalakwatsa, no? So medyo hindi natin na-charge yung isang battery na action camera natin. Kaya ginagamit natin yung cellphone. Yung action camera natin nandito lang sa ating ating jacket. So ibig sabihin pala, kung taga Santiago Island ka, everyday ganito yung kanilang means of transportation.
Magkano kaya? 50 po. So, binayaran lang natin mga kalakwatsa is 50 pesos. Pero siguro depende sa gamit mong sasakyan, no? Kung truck siguro, di ko alam kung magkano. Mas mahal siguro kasi syempre sa atin motorcycle lang. May aso pa mga kalakwatsa. May bayad din kaya yan. Okay, padaong na tayo. So malapit lang, no? Saglitan lang talaga. So prepare na tayo mga kalakwatsa. Okay, so ayun, nakababa na tayo. Nagpaka-shoutout po doon sa may kilid. Saan? Saan? Hello po. Ayan. So shout out kay Kuya na magaling manisid. Sana all kuya nasisisid, no? So it's Sir Mark, si Paula. Si Paula po, Paula. Magiging tour guide natin siya mamaya. Ay mag-tour guide sa atin para sa galaan natin ngayon mga kalakwatsa. So tara na mga kalakwatsa kasi uulan na naman, no? Yeah. So thank you Paula. Let's go! Tama. So ngayon dito na tayo sa bahay ni Paula, no? So nagpark muna tayo dito mga kalakwatsa. Hello Ma'am Tracy! Ang ating magandang nurse dati. Dati may dati. Siyempre dati kang nurse, di ba? Ngayon hindi ka na Dati nurse. kang teacher din. Oo, dati. Ayan, pupunta muna tayo dun sa bahay ng ng estudyante ni Sir Mark. No? So shout out sa pamilyang Castillano, no? So pinapatuloy nila tayo. Ay! Meron na pala nagbablog doon. Kaliwat kanan ah. Kaliwat kanan yung pagbablog ah. Alam ko ba pupunta tayo dito mag-outing? Oo. Magbablog. Vlogging yung pala ito. Ay, ang cute nito. Ang liit mo. Dito lang makikita yan, Sir Da. So ayun, nagbubuhat na. Ah, ang hirap para maging vlogger tapos nagbubuhat. For the sake of vlog, no? So, papunta na tayo. Magbabangka tayo. Papunta tayo sa Giant Clam daw. So, di ko alam kung saan yun. Actually, second time ko na dito kasi taga dito yung classmate namin. Mga kaasi. So, ayan, sasakay na naman tayo ng bangka. So, kanina barge. So, vlog is life.